Yun mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Muna mga kabuka nga mong trabaho karon. Hagbas mi og sagbot. Ano mga kauban ako. May trabaho na mo mga kabuka kay hagbasan namin ang sagingan. Mag-ura-ura ni napalit ba? Bagnot kayo. Amo nang ikorpuhang upat. Oh no. Kay waten. Ten. Kanin sa ako ba? Mag-ura napalit ba nya? Kating bagnota gibaligyas amo Ilay palit din mo kay. 1 point milk ang palit naman eh. 1 point milk. Palit din 1 point milk. Oh, dago kayo. Pamangit agbasa na ako kay boy buot no maligyaan eh. Ha? Ano siya? 24 hectares. Oh, wow. Mga kabuka, nagbasa mo na yung mga gigbasa na mo. Muna gihimo na mo og pangkakaw. Ani? Mo ang agbasan kay napalit na mga kabuka ba? Perting bagnuta. Ayo. Oh. Ang gani ko no, ikaw mo kuha. Ay, mga kaban ako mga kabuka. Oh, kaban ako nga mga ito nga tsaraan kayo. Katulad sa buta. Nagbasa na bitaw ako kay karong sunod bulan. Magpaabono mi. Abonuhan na mo ning putas kay arong mo baga ang bunga ba. Ani ah. Ayan mga kabuka. Nagbas mi kay Ginagawa mo. tinigaan ang unas ba. Ginagawa mo. Dagang kayo kung saan tawag ng sagbuta kay Carabao grass. Kumpay. Oh, pangkumpay ba mga kabuka? Kasi ba siyang katula? Nya. Sayang kay nga abono na mo. Dili na mo atarong og hagbas. Ginagawa mo. Ang mudag ko ang sagbot. Ginagawa mo. Nya, hagbasa lang na mo kay kami mang upat na tagiya. Tabang na og hagbas ba kay kami upat tagiya din nya. Para makaharvest mo ba? Ang palit pa naman dako po kayo. Sayang kayo, magka-harvest pa mi nya. Kalain niyo yun 1 point milk. Dako kayo. Dako kayo. Palit. 1 point milk. Pila ka hektarya ning ganit na atong sukod ning napalit na tuday? Ano ni siya? 24 hectares ni siya mga kabuka. Dako-dako po siya, gamay. Sabi ko 24 oras. 24 hectares. Mga Nya. tulo ka dupag yun. Kwadrado. 24 hectares kwadrado. Upat ka dupag. Equivalent sa kupat kadupa. Ayan, si Itin kugihan. Kugihan kayo, oh. Na may kanal gud mga kabuka yang gihagbasan kay na mga Anam ko tagong bitin ko oh, kanal. bitin mga ilaga. Oh my God! Kay masaging mga kabuka. Oh, grabe ni makapalit data na. Hasol kayo, hasol. Hasol kayo. Shout out tayo sa nagbligyan Pwerte mo na yung magnota na yun. Ay pag ano mo naging palit og dai. Bagnot naman dai. Sabi wala mo na yung palit. Kay Gansin sa 1 point milk. nakahagbas pa mi. Sama ni pagkapalitay lugi o kam kwarta na mo ang toy sagbot. Ay mga kabuka, thank you so much. Thank you so much for being my... Ay mga kabuka, maghagbas bitaw may kay nami ano ba karon ba? Basig surya namin sa mong boss niya. Boss, palit pa ka na to It's a prank. Bulabog. Hanggang dito na yung video ko mga kabuka. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like.